Vitang Clark. Mga ano lang, mga US veteran. Yung sabi ng papa ko, diba? US veteran yung mga papa ko. Kaya pa sino yung dito sa akong nakakain, refugee sa akong nakapalaka. May sarili pa dito. Kasi mo yung ibang boundary mapalaka. Sarili po dito. Maganda po dito. Tubig airport sa parang kumbaga yun area ng Amerikano na strict na sila dito dati eh, kaya nga kumatakot dito sila dito very fast ayun mga papapigyan na sila mga daan papapigyan so alam mo kung anong dito sa loob. Nakapag-lobby pa nga tayo. Ay, ito dito. Ayan, yung may nano ko, yung dito eh. Ay, dito tayo tumatakbo, di ba? Ayan na. Okay, hindi ko natin nadadaan. Nakasin kahit na tingin ko, dun na. Dun ba yung park doon? Diba? Hindi, hindi na. Hindi masyadong makita na dito tayo naligo. Hindi ko nakita. Malaki. Ito, dito nga tayo tumatakbo. Kaya yung school ko sa ito yung oriental. Yung Clark City. Nakikita ang daan. Yung pinilipon natin. Diba ba? May parking na lang po eh. Ang baga lang. Ano ba yun? Ano ba? Airport dito.